Music muna tayo, guys. Miguel, love shoutout sa'yo. Lovelyn Bartolata, kamusta? Hi, 424, kamusta? Hi, 424, kamusta?
Pasensya na kayo guys ha, hindi pa masyado marunong nagpa-practice pa. Ang dami mong eyebag oh. Ganyan talaga masipag mangisda, ina-eyebag na. Baka pagdating ni madam, ano nangyari sa mata mo, bakit puro ka na eyebag? Ay oo, marami akong alagang kalapate dito, alam mo ba? Mas marami pa dyan sa nasend ko na video, sobra. Pag bumibili yan ng amo ko na lalaki ng pagkain ng kalapate, 2 sako talaga yan na malalaki. Ang bilis maubos. Ganyan talaga masipag mangisda, ina-eyebag na. Baka pagdating ni madam, ano nangyari sa mata mo, bakit mo ka na-eyebag? Pero guys, hindi ko sinasabi sa amo ko na Kamusta po, ate? Okay lang ako, Lovelyn. Kamusta din kayo? Ingat kayo dyan. Nag-try na naman ako mag-live kasi itatry ko talaga para marunong na ako. Hello sa'yo, Workout Academy. Shout out sa'yo. Alam niyo, pag marunong na ako mag-live, naku, ang saya-saya ko talaga. Salamat sa 2 million people in the house. Salamat sa pagpunta. Ingat po kayo lagi. Nakapag-live ako ngayon kasi wala pa yung amo ko. Pero pagbalik nun, hindi na ako siguro makapag-live. Minsan na lang siguro. Kasi busy na ako, may alaga kasi akong maliit. Pero okay lang, bibigyan ko rin ng time mag-live. Kahit may alaga ako, siguro sa gabi na lang ako magla-live. Kasi yung mga amo ko na sa Pakistan, dapat ang uwi nila nung Friday, nung kahapon pa dapat ang uwi nila, kaso na delay yung flight nila, so next week sila uuwi. Hindi pa masyado, Lovelyn, kasi may ewan ko ba bakit hindi pa ako masyado marunong, kasi yung magbaba ng bahay, magbigay ng pin. Paturo nga ako sa iyo, Lovelyn. Bartolata. Salamat sa iyo. Hi DJ2, kamusta? Hi Ma'am Juday, kamusta po? Shout out sa iyo Ma'am Juday, ingat po lagi. Sana po'y bless pa kayo ni Lord. Okay lang ako, Lovelyn. Kamusta rin kayo? Ingat kayo dyan. Nag-try na naman ako mag-live kasi itatry ko talaga para marunong na. May kasabihan po tayo, try and try until you succeed, di ba? Nainggit nga ako sa iba kasi ang gagaling nila mag-live. Dami kong ibes. Salamat po, Ma'am Juday. Take care po.
Ingat po lagi. Salamat po sa pay banana. Hi sis! Kamusta sis? Sis Jane. O yan, nag-live na ako kasi sabi mo magla-live ako. Turuan mo ako ha. Okay sis, bigyan kita, okay? I-click ko lang yung name mo, di ba? O yun na, na-click ko na sis. Nandiyan na ba? Tapos? Kasi yung mga ako na sa Pakistan, dapat ang uwi nila nung flight. Nung kahapon pa dapat ang uwi nila, kaso na-delay yung flight nila, so next week sila uwi. Tapos sis, anong gagawin sis? Sis, click mo lang yan picture na may pilian dyan. At try mo. Okay sis. Salamat. Hi DJ2, kamusta? Salamat sa iyo, Lovelyn. Bigyan kitang jacket. Shout out sa iyo, Ma'am Juday. Ingat po lagi. Sana po'y bless pa kayo ni Lord. Hi mga lalabs! Palablab naman po sa nakapin. Palablab naman po sa nakapin. Maraming salamat po. Babalikan kayo niyan sis. Mabait yan, mayaman yan. Salamat po, Ma'am Juday. Thank you po. Ingat po lagi. Salamat. Baba ka bahay, Sis Jane. Hi sis. Kumusta sis? Sis Jane. O yan, nag-live na ako kasi sabi mo mag-live ako. Turuan mo ako ha. Okay, Lovelyn, salamat. Salamat talaga ng marami. I love you, I love you, I love you. Pasok mga suki! Pasok kayo! O yun na, nag-click ko lang sis. Nandiyan na ba? Tapos, Lovelyn, pag nag-remove ng nakapin, anong gagawin? Anong i-click ko? Tapos sis, anong gagawin sis? Sis, click mo lang yan picture na may pilian dyan. Siyempre, magaling eh. Salamat sa'yo. I-replace lang, sis, pag nagbaba ng pin. Pindutin ko lang yung replace. Salamat. Syukran, syukran. Alhamdulillah. Tapos bigla dumating si madam. Naku, wag naman sana. Pero next week pa darating yun.
Salamat talaga sa nagtuturo sa akin. Maraming maraming salamat. Hindi ko talaga kayo makakalimutan nang dahil sa inyo. Shout out po sa 3 million people in the house. Maraming salamat po sa pagpunta. Ingat po kayo lagi. Malablab naman po sa nakapin. Malablab naman po sa nakapin. Maraming salamat po. Babalikan kayo niyan, sis. Itataas ko ngayon pa ako. Hindi ako sanay na nakababa. Kahit kumain ako, yung isang paa ko nakataas talaga. Baba ka bahay, sis Jane. Laban-laban. O bawi-bawi. Salamat talaga ng marami. I love you, I love you, I love you. Maraming I love you yun ah. Oh, Lovelyn, maraming I love you yun. Bilang pasasalamat sa iyo yan ha. Pasok mga suki. Pasok kayo. Lovelyn, si Ma'am Seaways ba hindi magla-live? Tapos, Lovelyn, pag nag-remove ng nakapin, anong gagawin? Anong i-click ko? Siyempre, galing eh. Salamat sa'yo. No, dalawa kayong nagturo sa akin. Ni Sis Jane at saka ikaw, Lovelyn. Tinuturuan niyo ako. Maraming salamat. I-replace lang, sis, pag nagbaba ng pin. Palablab na nakapin po. Love, love. Shukran, shukran. Alhamdulillah. Lovelyn, pababa raw ng bahay, sabi ni Sis Jane Pam Vlogs. Pababa ng bahay, pababa ng bahay. Maraming salamat. Hindi ko talaga kayo makakalimutan. Salamat po DJ2 ng marami. Salamat po sa 5 banana. Ingat po. Maraming salamat po. Maraming salamat po talaga. Sa 3 million people in the house. Maraming salamat po sa pagpunta. Ingat po kayo lagi. Nakapag-vlog po ako ngayon kasi wala po yung mga amo ko. Next week pa uuwi. Kaya susulitin ko po ito. Kasi nagbakasyon sila eh. DJ2. Kayo po ba ito, Ma'am Juday? DJ2? Itataas ko ngayon pa ako. Hindi ako sanay na nakababa. Kahit kumain ako, isang pa ako nakataas talaga. Ang init kaya ngayon dito. Ewan ko ba kailan pa ba mag-winter? Sis Jane, ayan na, nagbaba na ng bahay si Lovelyn Bartolata. Yung pin mo sis, yung link ko. Ano to sis? Yung pin mo sis, yung link ko. Ano ba yun? Bilang pasasalamat sa iyan. Yes, galing ka sa... Ay, opo, Ma'am Juday. Maglalay po ba kayo, Ma'am Juday?
Pag nag-live kayo, Ma'am Juday, balik ulit ako sa iyo ha. Hi, Miss Tula, kamusta po? Shout out sa iyo. Ah, sige po, Ma'am Juday. Okay po. Sa Monday. Available po ako niya sa Monday. Mag-watch po ako hanggang matapos kayo. Salamat po. Miss Tula, shout out daw sa'yo, sabi ni Sis Jane. Yung tama, palitan mo yan, nakapin yung my link. Yahoo po. Ah, okay po, Lovelyn, salamat. Salamat po, DJ2 ng marami. Palablab po sa nakapin. Ingat po, maraming salamat po. Maraming salamat po talaga. Kagabi, todo linis talaga ako kasi parang ngayong araw na to, available ako. Tama. Kasi nagbakasyon sila eh. DJ2. Kayo po ba ito, Ma'am Juday? DJ2? Sa Monday. Sige, Ma'am Juday, nunood talaga ako sa iyo, babawi ako sa iyo, Ma'am Juday. Si-share ko yung ano nyo ha, live nyo, Ma'am Juday. Okay, Sis Jane, salamat. Hi, Ma'am Betty Channel Vlogs. Baba po kayo bahay nyo, ma'am. Bigyan ko kayong jacket. Ano to, sis? Yung pin mo, sis, yung link ko. Ano ba yun? Hi, Miss Tula. Bigyan ko kayong jacket, ha? Ayoko, Ma'am Juday. Maglalike po ba kayo, Ma'am Juday? Salamat, Ma'am Juday. Ingat po lagi, ha? Ingat-ingat po, Ma'am Juday. Hi guys, palablab po sa nakapin. Palablab po sa nakapin, guys. Ah, sige po, Ma'am Juday. Okay po. Sa Monday. Available po ako niya sa Monday. Mag-watch po ako hanggang matapos kayo. Salamat. Hello po, shoutout sa 4 million people in the house. Kamusta po? Kumain na po ba kayo? Ako kumain na. Miss Tula, shoutout na sa'yo, sabi ni Sis Jane. Yung tama, palitan mo yan, nakapin yung my link. Yahoo po. Ah, okay po, Lovelyn, salamat. Palablab po sa nakapin. Okay, sis. Okay, sis, okay. Wala pa naman, sis, may link po ang ipin mo. Ah, okay. Salamat, Lovelyn. Hindi pa kasi. Sige lang. Try and try. Ma'am Betty, pababa po ng link nyo. Ah, pababa po ng bahay nyo, Ma'am Betty. Bigyan kitang jacket. Okay, Sis Jane. Salamat.
Okay, Sis Jane, salamat ha. Ay, Ma'am Betty Channel Vlogs, baba po kayo bahay yung mga bigyan ko yung jacket. Maglablaban lang kayo dyan guys ha, kasi magbibigay muna ako ng pagkain sa mga alaga kong ibon kasi nag-iingay na sa bintana. Babalik ako guys, wait lang. Salamat ng Juday. Ingat po lagi ha. Ingat po ng Juday. Hi guys, palaglag po sa nakapin. Dito na po ako. Nako, yung dalawang sako na iniwan ng amo kong lalaki. Konti na lang yung pagkain nila. Lakas kaya kumain ng mga ibon na to. Ano ba yan? Kain ng kain, payat. Tulog ng tulog, puyat. Ano eh? Kain lang ng kain. Walang ginagawa. Hello po, shoutout sa 4 million people in the house. Kamusta po? Kumain na po ba kayo? Ako kumain na. Baba ka, Link. Lovelyn. Baba ka bahay mo, Lovelyn. Okay, sis. Okay, sis. Okay. Laban. Palitan mo, sis, yung pin link. Wala pa naman, sis. May link po ang pin. Ah, okay. Salamat, Lovelyn. Sige lang. Try. Palablab po sa nakapin. Ma'am Betty, bababa ko ng link nyo. Ano ba to ang cellphone ko? May nagsisecond demotion. Yan, medyo marunong na ako. Salamat talaga sa mga teacher ko. Kung hindi to sa mga teacher ko, hindi talaga ako marunong. Okay, Mrs. J, salamat ha. Dan sukli po, Ma'am Jane. Sis Jane, dan na po si Lovelyn Bartolata. Maglaglaban lang kayo dyan guys ha, kasi magbibigay mo na ako. Ang lakas kaya kumain ng mga alaga ko, grabe. Malakas pa sa akin. Babalik ako guys. Wait lang. Ang tataba na nila, alam nyo ba? Kahapon may hinuli ako 1 peraso. Ang bigat. Maamo sila sa akin guys, yung mga ibon. Kasi ako nagbibigay lagi ng pagkain, maamo sila sa akin. Kasi pag hindi sila maging maamo sa akin, hindi ko sila papakainin. Meron ako dyan, paborito na ibon, yung lahat talaga yung ano niya, yung balahibo niya puti. Ang ganda talaga. Ang bigat. Kasi puro talaga yung pinapakain sa kanila, parang ano ba, pares dyan sa atin yung feeds. Salamat daw, Ma'am Lovelyn Bartolata. Salamat daw, Lovelyn, sabi ni Ma'am Jane. Sis Jane, ang sarap ng ginawa mong merienda ng alaga mo. Ano ba yon? Malagkit or... Nadali talaga sis. Salamat sis. Kunting ano pa sis. Kunting galaw-galaw pa.
Malapit na. Malapit na akong maging marunong. Dahil sa iyo. Dahil din sa Pansit Canton. Naku, buti ka pa, mapapakain mo yung alaga mo ng Pansit Canton Pinas. Yung sa akin, hindi. Kasi sasabihin ni Madam, huwag mong bigyan ng pagkain Pinas, baka saan galing yun. Naku, grabe naman. Ganyan yan kaselan yung amo kong babae. Ako, Lovelyn, kung pwede lang, bibigyan talaga kita. Ang dami dito. Kaso, paano? Air 21 ko na lang. Sa kalapati ko lang dito, magsawa ka talaga, ang dami. Ano yun? Pag kumain yan sila umaga, alas 6 pa lang, nandyan yan sila sa bintana, naghihintay na sa akin. Alas 6, alam nila ang time na paglagay ko ng pagkain, saka sila pumupunta. Tapos, pag alam nila na alas 6 na, hindi na yan sila dyan pupunta sa bintana. Ngayon, naglagay na naman ako. Oras-oras ang lagay ko. Sabi ko nga wag ko bigyan lagi-lagi kasi busog naman yan sila kahit saan naman sila yan pumupunta. Hindi pwede. Kasi pag hindi mo bigyan, nag-iingay sa bintana. Sis Jane, ano yung vlog mo? Anong gagawin? Kasi puro talaga yung pinapakain sa kanila, parang ano ba? Pares dyan sa atin yung feeds. Salamat, Lovelyn. Tinuruan mo ako, di ba? Salamat daw, Ma'am Lovelyn Bardolata. Salamat daw, Lovelyn. Sis Jen, ano yung vlog mo, sis? Paano? Yan yung sis, pag marunong na ako, hindi na ako magtatanong sa inyo. Kasi nahiya din ako, tanong ako ng tanong. Sis Jen, ang sarap na ginawa mo. Merienda ng alaga mo. Ano ba yun? Malagkit or... Ipipin ko yung yung vlog ko na kalapate. Okay sis, ipipin ko yung vlog ko na kalapate. Kunting ano pa sis? Kunting galaw-galaw pa. Lapit na ako maging marunong. Dahil sa iyo. Dahil din sa Pansit Canton. Naku, buti ka pa, mapapakain mo yung alaga mo ng Pansit Canton Pinas, yung sa akin hindi. Kasi sasabihin ni Madam, huwag mong bigyan ng pagkain Pinas, baka saan galing yun. Grabe naman. Ganyan yan kasi yung amo kong babae. Hindi ako marunong dito sa isa kong mobile. Hindi ako marunong maglagay ng pin kasi maarte talaga to eh. Air 21 ko na lang. Sis Jane, ako lang mag-isa dito. Isang linggo na ako mag-isa dito. Isang linggong pag-ibig. Ano yun? Pag kumain yan sila umaga, alas 6 pa lang. Ako lang mag-isa dito. 1 week na kahapon. Mag-isa na ako dito kahapon, 1 week. Dapat uwi na sila kahapon. Kaso lang ang problema, yung nila, na-delay yung flight nila, kaya hindi sila nakauwi. Sabi ni Madam next week daw. Ngayon, naglagay na naman ako. Oras-oras ang lagay ko. Sabi ko nga huwag ko bigyan lagi-lagi kasi no worries, sis, free pagtatanong, sis, tulungan lang. Oo nga, sis Jane, salamat ha. Yan yung makakabawi din ako sa inyo. Sis Jane, ano yung vlog mo? Anong gagawin? Hindi ako marunong dito sis. Sa isa kong mobile
mag-paste ng ano ko, ng link. Maarte to eh. Hindi nila alam sis na may whitey ako. Matagal na. Yung alaga ko alam niya na may whitey ako pero hindi nagsusubong sa nanay yun. Hindi nila alam sis. Kaya nga nag-iingat. Kaya nga todo linis. Pero pag umuwiin sila sis, nagsasabi yun na uwi kami, magluto ka ng ganito, ng ganon. Nagsasabi rin yun sila pag umuwi sila. Ganyan yan sila sis lagi pag nagbakasyon. Mag-isa lang ako dito. May susi naman ako. Naglagay sila ng ano, sa kwarto, isang camera. Yung maliit lang ba sis, yung parang ano lang siya, cubes. Alam mo ba yun? Isa sa kwarto, isa sa kusina, at saka isa sa TV. Sa TV lounge. Pero hindi naman, parang hindi gumagana sis. Di ba dapat pag umaandar yun, green yun ang kulay? Wala. Siguro sira. Kahit maglagay pa sila ng 1,000 camera dyan, wala naman akong ginagawa eh. Shout out po sa 3 million people in the house. Salamat po sa pagbisita sa akin. Dito sis wala. Sa nagla-live ako wala. Walang camera dito. Lair 13 Vlogs. CP lang yung gamit ko, Lair 13 Vlog. CP lang yung gamit ko. Oo nga sis. Tinuruan nila ako mag-live. Bigyan kitang jacket sis, Lair. Tinuruan ako ng mga mabuti kong kaibigan sis Lair mag-live. Oo. Kahit sabihin natin mabait yung amo natin, pero hindi rin natin alam yung takbo ng utak nila, 'di ba? May kasabihan nga eh, yung mabait nagbabago, 'di ba? Oo sis, Derek ako live sis. CP lang yung gamit ko sis, Lair. Wala pa naman kasi ako pambiling ano, laptop. I hope soon makabili rin akong laptop. Dream ko rin kaya bumili ng camera sis, yung maliit lang kaso baka mahal. Kamusta ka na sis Lear 13 Vlogs? Kamusta ka na? Baba ka bahay mo sis Lear. Lear 13, baba ka bahay mo. Salamat sis Lear. Salamat. Nandito rin ako sa room ko pero hindi naman talaga tong room ko sa totoo lang. Wala talaga akong kwarto dito sis. Dito lang ako natutulog. Pero pag may bisita, tinatanggal ko lang yung mga gamit ko. Yun yung mahirap sa akin kasi pag may bisita sila tanggal lahat. Tapos pag uwi na bisita, balik na naman. Parang siraulo ako. Balik-balik. Palablab po guys sa nakapin guys. Maglablaban lang po tayo. Tulong-tulong po tayo. Wala akong kwarto dito guys. Wala talaga akong kwarto dito sa totoo lang. Magpa 5 years na ako dito. Hindi ako nagkaroon ng sarili kong kwarto dito. Oo sis, wala akong kwarto dito. Yung kwarto ko,
Ito yung parang sala nila. Mabiro mo, magpa 5 years na ako, hindi ako nagkaroon ng room dito, ng sarili ko. Pag may bisita, buhat lahat yung gamit ko. Tapos pag umuwi ng bisita, balik na naman. Yan yung mahirap. Sis Lear, medyo matagal rin ako natuto. Kasi minsan, dati pa sana gustong gusto ko mag-live, kaso nahihiya ako. Yung mga gamit ko sis na doon sa cabinet sa loob, pag halimbawa magbibihis ako, kukuha lang ako ng gamit ko, tapos, yun lang sis. May kasabihan nga yung mabait nagbabago. Sige sis Lear. Oo sis, direct ako live sis. Sibilog yung gamit ko sis Lear. Bukas lang po guys, balikan ko kayo. Sige sis Lear. I hope soon makabili rin akong laptop. Trip ko rin kaya bumili ng camera sis, maliit lang. Lear Dan po ma'am, Lovelyn Bartolata. Pasukli na. Lovelyn, pasukli si Ma'am Lear. Kamusta ka na sis Lear? 13 vlogs. Kamusta ka na? Laban-laban. Bawi-bawi. Ang bigat kaya ng ano ko, ng hinihigaan ko. Kaya minsan pag may bisita, inis na inis talaga ako. Kasi bubuhatin, ibabalik, bubuhatin, ibabalik para sirang plaka ba? Shoutout po sa 5 million people in the house. Salamat po sa pagpunta, pagbisita sa aking munting bahay, sa aking munting tahanan. Bukas lang kayo sa video ko guys ha. Balikan ko kayo, naglilinis po pa ako. Okay sis Lear, ingat sa paglilinis. Tinatanggal ko lang yung mga gamit ko, yun yung mahirap sa akin kasi pag may bisita sila tanggal lahat. Tapos pag uwi na bisita, balik na naman. Tapos yung kasi yung mga bisita dito, yung mga bisita kasi dito ng amo kong babae, lahat ng tsinelas pasok. Yung loob dito, puro pa namang carpet. Kukuskusin ko na naman. Yan yung nainis ako. Tapos, mag-ano yun sila, mag-invite yun siya ng bisita. Tapos, pag uwi ng bisita, halos paliguan ang bahay ng sanitizer. O, diba? Saan kayo dyan? Maselan sila guys, maselan talaga. Maselan sila pro. Once a week maligo. Pero mo, magpa 5 years na ako, hindi ako nagkaroon ng room dito, ng sarili ko. Pag may bisita, buhat lahat ng gamit ko. Tapos pag umuwi na bisita. Pasok lang kayo mga lang loves, mga langga, pasok kayo. Sis Lear, medyo matagal rin ako natuto. Kasi minsan, dati pa sana gustong-gusto ko mag-live. May live ka ba, Sis Lear? Yung mga gamit ko, sis, na doon. May premiere ka ba? Sis Jane, anong oras yung ano mo? Yung live mo? Mamaya ba or? Sige, Sis Lear. Bukas lang po, guys. Balikan ko kayo. Sige, Sis Lear. Lovelyn, nandyan ka pa ba? Si Ma'am Seaways. Kailan magla-live? Okay sis. Ma'am Lear, done full pack sa'yo. Bukas breakfast mo. Naan mo yung isang sipi mo eh. Yan para di mo. Oo kasi sinaan ko nga muna. Yun na, mahina na yun sis ha. Sige sis. Sis Jane, tambayan kita mamayang gabi kasi wala akong gagawin. Done na yung trabaho ko.
Bakit yun sis? May tatanong ako sa'yo sis Jane. Yung ano ko ba, yung may ATM ako. Yung land bank ba? Alam mo ba yung land bank? Bakit yung family ko hindi pwedeng maka-update doon? Ang sabi ng land bank manager, yung may-ari lang daw ng ATM yung pwede makapag-update. Ano ba yun? Paano yun? Kasi nasa akin yung ATM ko, wala doon. Hindi raw sila pwede makapag-update. Yung family ko doon sa Pinas, hindi pwede makapag-update sa land bank. Kasi may inutusan ako doon na i-update ba. Ayaw pumayag nung nung land bank manager kasi ang sabi daw sa kanila, dapat yung may-ari talaga ng ATM yung mag-update. Hey, paano makapag-update na nandito nga ako? Ang stricto naman nila. Ganun talaga sis, ikaw lang mag-update nun. Pera kung pwede magbigay. Oo nga eh. Sige lang. Yaan mo na. I-update. Hindi naman mawawala yun sis, no? Yung ano ko doon. Yung padala ko. Kasi sarili ko naman na ano yun eh. Account number ang hinulugan. Hindi naman mawawala yun. Nakailang balik kaya dun yung ko, kamag-anak ko na para mag-update. Ayaw talaga. Ang stricto talaga nila.